channel. Andito kami ngayon sa Isla Azul, which is 15 minutes by bus. So, nagpunta na kami dati dito, kaya lang 2 years ago kasi dahil na sa pandemya. So, ito mga mura yung mga bilihin like sunglass, mga damit pambata, damit pang matanda. Nandito na lahat. Pero ito yung isa sa pinakamurang bilihan ng mga damit. So, yung mga panglalaki like shorts. Since summer ngayon, so maraming naka-display na mga shorts. Any colors. Andito na lahat. Mga white. So ito like 13 euro lang siya. Maong naman ito guys. Sa mga mahilig sa maong. Mas mahal lang siya ng konti like 16 euro. Oh. Mura na siya. 4 euro lang siya. Ito yung pinakagusto ko sa lahat kasi mihor sa winter. Preparing for winter. Since summer pa lang ngayon, magandang bumili ng pang winter kasi nga mura siya. Hindi siya season. So ibig sabihin, pagka summer, yung mga pang winter, yun ang mura. Ito mabibili mo siya pagka winter time na is mga 9 euro. So ngayon is 4 euro lang siya, sumihor. Yung mga pambata, mga collection for primavera. Primavera ba yun? Magaganda siya, di ba? Ito, ternuhan mo lang siya ng di ba? Mahilig kayo sa mga palda. Meron din collection para sa mga bata, di ba? Para pequeño daw. Kita mo, 3 euro na lang siya. Di ba ang cute? Kung mayroon kong mga maliliit na anak, 7 na lang siya. Nag-sale. So, isa sa mga technique kasi, kapag ka-summer, pagka may anak kayong mga bata, since like 3 years old, 4 years old, pwede na kayong bumili ngayon ng pang-summer nila. Kasi, like, 7 euro na lang siya. Pwede niyang suotin sa next year. I-adjust mo lang yung kanyang edad para next year pwede niyang masuot sa susunod na summer. So yun yung dati kong ginagawa para at least makaminos ka ba. Yan, magaganda siya, di ba? Like ito, dalawa na siya. 9 euro lang siya pang summer. Pero of course, kailangan yung adjust yung edad, pang edad. Di ba? Namimili na yung my favorite color. Yellow. Diba? Cute. Like lahat. Tama. Diba? Ang cute. Dati siya, 11 euro. Ngayon 6 euro na lang siya. Diba? 50-50. So, kung ngayon may 7 years old akong anak, bibili ako ng pang 9 years old para next year. So, diba? Ang ganda. Ito, anak. Ito. Kasi, actually, ito ang kakailanganin niya sa aming pagbabakasyon kasi daw malamig doon. So, magagamit na rin niya dito pagka winter na. So, ito ay 3 to 4. Eso muy chulo. Tama na to, 7-8. A ver. Para magamit din niya nga yung winter. Kasi wala na rin siyang pang winter. Grande, mami. No, pasa nada. Mira, Pruébalo. Un poco grande. It's okay. No, pasa nada. It's so smart na siya. Iba na yung taste niya. Kasi guys, pagdating ng winter, itong mga to, ikakambyo nila yung yung presyo. Gawin na naman nilang mga 6 or 7. Babayad na kami. Bili lang kami ng ganito, guys. Pang primavera ba yun? Pang primavera kasi malamig siya doon. So hindi mo naman kailangan ng maraming kasi magkakalkal tayo sa bahay mamaya yung yung old niyang mga damit. So ito worth siya ng 5-10. Pero sila lang 25 euro mas o menos.
Ito lang siya. 25 euro. Na? Necesitamos. We need a present for Marion. What? We need a present for Marion. What's better in only as you see? But let's check anyway. Ng bunnies. Hmm. Ng bunnies up there. Maybe I television, but it didn't work. What's that? It's a squirrel. Square. And this one, he got Sarah. This one is Among Us, who kills. Someone is imposter. What? Like, someone is imposter. Imposter. Like I got in my phone. This is the golden car. This is now Playmobil. Come on. And then, what's next? This one is the Super Mario car. Okay. And this one is Nerf's gun. Ng minions. You need to push that one. Wala na. Laro na siya, guys. No, pero tanong ito. Gusto ito, mama. Come on, come on. Mas para yung poko. This is Peppa Pig to paint. There's my mom. Mommy! Mommy!
aming video, Family Unwind dito sa Isla Azul. So, sa mga bago po sa aming channel, please don't forget to like, comment, and subscribe.